Ayan. Pag okay na, save na lang natin to. Save as image. Tapos save to gallery. Hello guys, ituturo ko sa inyo ngayon kung paano gumawa ng thumbnails sa YouTube. Unang-una, gagamitan mo siya ng PexilLab. Tapos pindutin mo lang yung tatlong dots sa taas. Hanapin ang image size. Tapos hanapin ang YouTube thumbnail. Ito yung pinaka acceptable size ng YouTube. Okay mo lang, then pwede ka na mag-start. Yung plus sa taas, pindutin mo yan para hanap ka ng images sa gallery. Hanapan mo kunwari ng background. Kunwari yan. Check mo lang. Tapos yung pinakamalaking bilog na to, i-drag mo lang para mapalaki mo yung background. Yan. Tapos nyan, click mo lang yung background. Pindutin mo itong sa taas. Tapos i-lock. Para hindi na siya gumalaw. Next, susundan natin ng images. Check mo lang. Then, i-adjust mo. Tapos, yung sa gitna na to, i-click mo lang yan. Lagyan mo ng stroke. Enable. I-adjust mo lang siya. Then, check. Lagyan natin ng shadow. I-adjust mo lang siya. Then check. Pag okay na, i-lock natin siya ulit para di gumalaw. Next, pwede natin maglagay ng text. Double click mo lang yan sa gilid. Tapos, mag-type. How to create. Okay. Drag mo lang. Lipat mo sa pwede niyang mapaglagyan. Tapos, i-click mo yung letter A para sa font. Hanapan natin ng mas magandang font. Kunwari ito. Okay. Lagyan natin ng 3D type, text. Enable mo lang yan. Then, okay. Next word. Thumbnails. Okay. Drag mo lang ulit. Tapos palitan ng font. Okay.
Ayan. Tapos, lagyan natin na siya ng background. Ito. Okay, tapos yung kulay ng font palitan natin. Yan. Next word. Fast and easy. Okay. Drag natin ulit. Hanapan ng font. Yan, okay na to. Para simple lang. Palitan natin ang kulay. Okay. Stroke. Adjust lang natin para hindi masyadong makapal. Okay. Ayun. Adjust natin ulit. Okay. Next, lagyan natin ng question mark. Lagyan natin ng question mark yung ating ulo. Okay. Adjust natin. Palitan naman natin ng font. Okay. Palitan natin ng kulay. Okay. Yan. Tapos, lagyan natin ng sticker. Hanapin natin ng like. Tapos, gallery. Subscribe. Adjust natin to. Palitan natin. Check. Drag. Ayan. Pag okay na, save na lang natin to. Save as image. Tapos save to gallery. Ayun na. Automatic na mapupunta yan sa ating gallery.